girls, and happy fiesta! Agreement! Mag-single Ilocos Sur! Ayan, nawala yung vibe namin. Ayan, bago po ang lahat, gusto po namin pasalamatan si Mayor Rico Favis and syempre our Vice Mayor Victoria Aina Favis. Ayan, hello po! Ayan, magpapakilala po muna kami. Mapapanood niyo po kami sa Will to Win TV5 every Monday to Friday. Hello? Sorry, sir. Monday to Friday, 5 p.m. to 6 p.m. Ayun. Bago natin tayo tuloy-tuloy, kailangan namin ng tatlong makakasama dito sa stage. Ayan o. Yung mga Ayan. gusto. Wow, may volunteer na. We got one. Asan yung mga binata? Kahit binata, kahit hindi binata, okay lang. We got two. Pwede na, kailangan natin mga 18 pataas, ha? 18 above. 18 above. Oo. Bawat. Kasi baka maging tita-tita nyo lang kami dito. Dito, 18 na ba? Isa pa lang. 2. Isa pa. Last one. Ayan. And 3. Dito tayo sa gitna. Yasi, kuhanin muna natin yung names nila. Ayun, alam mo ang popogi ng mga ano natin kasama ngayong gabi. Pero bago yan, Mahilig na sa pogi, Yasi. hindi naman. Ay, di ba? Alright, okay. Interviewin na natin sila isa-isa na mabilis lang. Anong pangalan ni sir? Lawrence Lucky. Wow, Lawrence. Pangalan pa lang, pogi na. Yes, pogi na. Natingin nga. Ayun. Ay, oo nga. Si Lawrence ba ay single or taken? Single ko. Oh, single. Baka single lang yan for tonight. Oh, baka for tonight lang ha. Legit ba? Legit? Legit. Grabe. Ganun pala mga taga Ilocos Sur, maraming single. Na Oo, feeling ko din. Yes. Okay, dito ka muna. Ito mukhang player. Player ng ano? Player ng mga babae. Hoy, basketball tayo ngayon ha. Basketball. So, player siya ng basketball. Player ka ba? Yes po. Ah, yes. Inamin. Inamin din niya. Lilinawin ko lang, player ng babae o ng basketball. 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 Meron Para siyang clear. dimples. Meron. Mahilig ka sa may dimples, di ba? Uy, hindi oh. Ay, di ba?